Mga kalinin, this is Island Ski Vlog, ang Bicolanang Uragan. Mga kalinin, nakikita niyo po yan, toy tram. Ayan. Ang toy tram po is 24 hours. Kung gusto niyo po pumunta po kayo dito po. Samahan niyo po ako sa loob. Bibili po tayo ng pangsahog sa Pini Pasta. Tara, let's! Ayan mga kalinin, nasa loob po tayo ng toy tram. Ayan. Ang gagawin ko po ay pupunta po tayo at bibili po ako ng pangsahog sa ating lulutuin. Ito po. Bibili ako ng ito. Shrimp. Ayan. Ay mga kanlin, ngayon po ay magluluto na po tayo ng ating pini pasta. Ito po yung ating pini pasta. Din ito po yung ating shrimp, iniwa ko siya ng maliliit. Yung ating garlic, yung onion, yung ating mushroom. Ito po yung ating sugar. Din gamit po tayo ng fresh milk. Ayan, fresh milk. Din yung ating mayonnaise. Ayan. Gamit tayo ng Nestle cream at yung star margarine. Ayan. Din yung ating ground black pepper. Ayan, paminta. Then, gamit tayo ng tomato sauce. Then, gamit po tayo ng salt. Ayan. Then, cooking oil. Ayan. Ayan mga kanlin, ang sunod po natin gagawin ay magpapakulo po tayo ng tubig. Lalagyan po natin ng cooking oil. Ayan. Then, lagyan din po natin ng konting salt. Ayan. Hintayin po natin kumulo. Then, ilagay na po natin yung pini pasta. Hintayin po natin ng 8 to 10 minutes. After that, pwede natin siyang lutuin. Ayan mga kalinlin, kumukulo na po yung ating tubig. So, ilagay ko na po yung ating, ayan o, ating pini pasta. Hintayin po natin ng 8 to 10 minutes. Then, hanguin na muna po natin siya. Then, igisa na po natin yung mga ingredient na panghalo sa ating pasta. So, ayan mga kalinlin, patayin na natin yung apoy. Gagawin po natin ay tatanggalin po natin yung tubig. Ayan mga kalinlin, magigisa na po tayo. Gagamitin po natin ay ang Star Margarine Classic. Ayan. Lagyan na po natin. Ayan siya. Tingnan natin malansaw. Lagyan na po natin yung ating onion. Ayan. Lagyan ko na rin po yung ating garlic. Ayan po. Gawin natin ng 1 minuto. Lutuin natin yung garlic at yung onion. So, ayan mga kalinlin. Ilagay ko na po yung ating hipon. Ayan.
Hintayin natin siyang maluto. Ayan mga karenil, ito na po yung ating shrimp. So ngayon ilagay po natin yung ating mushroom. Lutuin natin ng 2 minuto. Ayan. Ayan mga karenil, haluin na natin. Then nilagay po natin yung ating tomato sauce. Lagyan siya natin ng tomato sauce. Haluin natin. Tayin natin ng 2 minuto. Then, ilagay natin yung ibang ingredient. Lalagyan ko po siya mga karenil ng mayonnaise. Ayan. 2 tablespoon of mayonnaise. Ayan. Then, ilalagay po natin yung ating Nestle cream. Ayan. Lagyan na rin po natin yung ating sugar. Ayan. 1 tablespoon of sugar. So, ngayon po haluin na natin. Natin siya makalit. Then, lalagyan po natin siya ng fresh milk. Ayan. Fresh milk. Ayan. Then, lagyan po natin ang paminta o ground black pepper. Ayan. So, mga karenil, haluin natin. Hintay lang natin ng 3 minuto para kumulo at lumapot yung ating sauce. Ayan mga karenil, malapot na po yung ating sauce. So ngayon po, ihahalo na po natin siya sa penne pasta. Ayan, patayin natin yung apoy. Ayan na mga karenil yung ating penne pasta. So ngayon po, ang gagawin ko ay ihalo ko na po siya. Ayan. Buksan natin yung apoy. Mahinang-mahina lang mga karenil. Haluin natin. Ayan mga karenil, hintay lang po natin ng 3 minuto, then pwede na po siyang iserve. Ayan na mga karenil, luto na po yung ating penne pasta. Ayan po. Ready to serve na po siya mga karenil. Try nyo na po, napakasarap.
Yan ang mga kanilin yung ating finished product na pini pasta. Huwag niyo pong kalimutan mga kanilin na i-like, share, comment, and click the notification down below para lagi po kayo updated sa aking mga videos. Thank you for watching. Thank you. Bye.